Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido! Magandang tanghali. Kumikinang ina. Happy Araw ng Kagitingan! Ano bang ibig sabihin ng Araw ng Kagitingan? Oh. Ito ba'y araw ng mga magigiting na mga misis? Ayan. Mga magigiting na mga budget Ayan. officer? Mga manggagawa. Ayan, di ba? Mga drivers. Aha. Ayan. O basta lahat ng mga magigiting. Yan. Araw po ito ng kagitingan. Kung gusto nyo pa pong malaman ang more information kung bakit holiday po today, just, Google it. Kasi kami nga, yung ulam namin kanina limot na namin, paano pa po yung araw ng kagitingan? Sorry na po, ang tagal na po namin out of school. Alam mo nung isang araw, speaking out of school, grade 1 yung anak ko, di ba? So meron silang mastery test. So nakita ko na parang dun sa email na ang magiging topic for the exam is the parts of the plant. So, ang eksena ko is, parts of the plant. Madali lang ito. Root, stem, flower. Kasi grade 1 di ba? Nagulat ako, merong stomata. What is a stomata? At nagulat ako sa photosynthesis. Inaral ba natin yun ng grade 1? Parang hindi parang hindi pa naman natin masulat yung word na photosynthesis. Kaya nga Ang haba kayo nun. Haba ng photosynthesis. Isulat mo, hindi mo na maintindihan. Kaya nga. Iintindihin mo pa. Oo. Diba? Iba na. Masyadong advanced sila eh. Actually, meron nga akong napanood na snippet nga lang. Lagi ko lang nakakalimutan na pakinggan o panood din yung buong podcast. So, podcast siya ni Oprah Winfrey. Si Maring Oprah. Si Oprah, 'di ba? Ay, nako. Apakahusay po niya na na kung hindi niyo po siya kilala, napakahusay na host, napakahusay na speaker, yan sa ibang bansa si Oprah Winfrey. So si Oprah Winfrey, meron siyang guest na ang expertise niya ay tungkol sa AI. Ito na naman yung AI. Sinabi niya na dadating daw ang panahon na lahat ng tao ay intelligent. Totoo Kasi inisip ko, paano hindi ka magiging intelligent kung yung information, nandyan lang sa harapan mo. Actually, naa-advance Diba photosynthesis grade 1? Kasi ngayon, stomata? Ano yung stomata, girl? Kasi ngayon, diba? kung hindi mo alam yung photosynthesis, pag ni-research mo, like nandyan for example, na lahat. yung AI, tsaka very, talaga ako na-amaze ako. Halimbawa, may medyo sabog, sabog lagi naman tayo May sabog tayong idea. Uy, huwag ka mandadamay ha. Oo nga pala, sabog din pala ako. Tapos, ipa-organize mo sa kanya. Kaya niyang gawin. Ang galing ng So kaya nga sabi, dadating talaga yung panahon na everyone will be so intelligent. Oo. And out from that organization na ginawa ni AI, di ba, meron ka ng idea, mas lalong nagiging matalino ka kasi lumiwanag lalo sa'yo Correct, 'di ba? So ito na naman po tayo, siguro ilang araw na nating napag-uusapan yung AI kasi katulad ng isang araw meron din tayong bisita na professor. Si Sir Sir Earl. Earl, 'di ba? Sinabi niya din na ingat ka nga pala, magba-biking daw siya papunta ng Eastern Visayas. So 'di ba? Ay hindi biking, ride, motor, yun. Chismis na bago. Ang hirap naman i-bike na Eastern Visayas magbabike. Uy, pero may ibang mga nakakagawa yata. Meron. No? Hindi ko sure. But anyways, sabi niya, wala na. Yung parang AI, parte na kasi talaga siya. Tsaka math teacher siya. Math teacher na. Hindi na siya para kontrahin mo. Wala na dapat kumontra dyan. Kasi nandyan na yan Diba? So nandyan na yan ang information na yan. Though, ito yung nakikita ko na
ayaw din siya laging gamitin ng mga kabataan ha. Mhm. Ewan ko lang, ako kasi gamit siya sa akin kasi sabi nga, 'di ba? Hindi tayo papalitan ng AI. Correct. Pero papalitan tayo ng marunong gumamit ng AI. Oo, So tama. hindi tayo papayag doon, 'di ba? So Oo. ayaw nating mapalitan. Kaya ginagamit ko din sometimes yung AI if needed. Mhm. Ito ang na-realize ko, ewan ko baka yung mga anak ko lang to ha. Pag halimbawa, meron akong gustong ipa-layout or gusto ko may mabilisan, ang unang sinasabi ng anak ko, yung firstborn, si Princess, lagi yung sinasabi, Mom, please do not use AI. Ayaw niya. Oo. Ayaw niya Bakit talaga. daw? Bakit daw? Hindi ko alam. Are you using AI for that? For example, kasi we're coming up with her book. So finally, magbubook na siya, di ba? Wow. So sabi ko, nagmamadali kami kasi kailangan humabol ng birthday niya, yung launch ng book. Mhm. So, ang una syempre, dapat may book cover. 'Di ba? So sabi ko sa kanya, patulong tayo kay AI. Mhm. Pwede namang patulong lang tayo sa kanya, then tingnan natin kung ano yung produce niya. Oo. Ayaw niya. Sabi niya, I do not want an AI-generated book cover. Oy. Tapos, ganun ba? Sabi ko sa kanya. Bida-bida pa naman yung Oo. nanay sana. Ako nang bahala Ako sa nang bahala. layout. Ako na. Kaya para nakalagay sa book, illustrated by. Mami Nicole Ayala. Chares. Oh. Hindi, ewan ko, ilang beses niya na akong sinabihan na do not use it. Mhm. Ewan ko, baka anak ko lang or Oo. hindi ko sure. Tingin ko depende sa tao. Yung artistic niya ayaw niyang mahaluan Ayaw ng niya. AI. Tapos sabi Gusto ko, niya 100% it's siya, me. Siya. Ako Ayaw to. niya. Sabi ko pa nga sa kanya, so ang bawat page ba, gusto mo lagyan natin ng graphics? Kasi kayang gawin siya ng yung ng AI. Sabi niya, no, I want it to be plain and I want it by chapter. Aha. Kunyari, tungkol sa corruption, Oh. isang chapter. Tapos walang plain lang. Oo. Sabi ko, hindi, ito mo. Sabi ko sa kanya. Gumawa ka ng sarili mo libro, ma'am. Kaya nga yung asawa ko, ang sabi sa akin nung isang araw, yung totoo, sino bang may gusto nito? Sabi Alam mo, makakagawa na kayo ng 2 libro. Yung libro ni Princess Oo. at yung process No, correct. kung paano Correct. ginawa yung libro. Parang behind the scene. Yun naman yung sa'yo. Yun yung akin. Yun yung gagawin kong content, 'di ba? Bago ma-produce yun. So, I guess iba-iba lang talaga siya. Ang weird, nawiweirdohan lang ako. Pero good thing din pa rin yun. Kaya nga, kahit na nagsispend siya ng so much on books, yung actual na pumupunta siya sa fully book, power books, bumibili siya ng libro, at ang libro ay hindi po mura. Sana magmura na po mga libro kasi pwede na po yung palitan ng AI. 'Di ba? Yung anak mo kasi may pagkalumang tao eh. Oo nga diba? Sa bagay, amoy luma kasi yung tatay niya. So, mana-mana lang din. Charot. Oo. Kaya, ina-encourage ko din siya. Kasi ayoko din naman na fully, doon na tayo sa AI. Oo. 'Di ba? Ano lang, let it be just an assistant. Ayan. Ako nakikita ko talaga yung AI is yung pag-organize. Like kanina, 'di ba, nung sa araw naabutan mo kami na nag-usap ng pastor. Kasi nga sa church mission. So inaayos ko yung itinerary. So syempre mga bullet-bullet lang. Tapos Oo. in-encode ko kay AI, inayos niya. Inayos niya. So parang ang liwanag na ng mapa ko Minsan, ngayon. minsan may suggestions pa siya kung Oo. paano gagawin. So, napapadali nito ang Correct. buhay natin, Yan, 'di ba? oo. Yun nga lang, babalik ako doon sa interview, yung podcast interview ni Oprah. So, sabi nga nung expert, dadating ang panahon na lahat ng tao intelligent. Bakit? Kasi nga, andyan na yung information Oo. 'di ba? Advance. Na talaga. At lahat halos ng trabaho parang sinasabi niya ay although overview lang naman Oo. yung napanood ko, na ang matitira talaga na yung medyo hindi ka matatakot na mawala ay yung mga skilled workers. Yung mga actual na, kunyari, yung gumagamit talaga ng kamay. Ayan. 'Di ba? Yung mga nagmamanicure. Yan, oo. Taga-kudkud ng Oo. kasi sa ngayon wala pa ako nakikitang robot na taga-kudkud ng ng ingrown ha. Ayan, yung taga-serve ng ng mga kape kasi 'di ba may Oo. mga robot kuminsan. Ako may nakita ko na nag-viral na robot na sumasayaw-sayaw pa siya. Inatabig niya yung mga yung mga halos hindi na siya baso. mapigilan, sina-shutdown na siya. Sumasayaw pa rin. So in other words, hindi naman din talaga tayo mapapalitan din Oo. yan, 'di ba? Dumating lang talaga tayo sa intelligent na tayo. Yes, Grade oo. 1 pa lang pinag-aaralan na ang photosynthesis, yan, 'di ba? Matalino na tayo, agad-agad meron na tayong format, 'di ba? Tama. Sa mga bagay-bagay. Pero wag nating kakalimutan na hindi tayo dapat maging dependent diyan at higit sa lahat, 'di ba? Use it to our advantage. Yung idea
sa'yo pa rin. Sa'yo pa rin, kasi huwag kang tamarin. Ako Oo. po. Ang ganda nga ng ng pagka-describe ni Sir Art ng ang AI is yung assistant mo na hindi napapagod. Oo, Yan. correct. Oo. Uy, yun pa yung isa pa ha. Diba? Dun sa mga shout out, dun sa mga kabisya nating tinatamad na sa work. Ayan. Oh, 'di ba? Oo. Ang AI hindi yan tinatamad. Correct, oo. At any time of the day, Oo. hindi yan magreklamo. Pagtatrabahuin mo. Magtatrabaho yan. Nako, kapag ka ikaw tatamad-tamad, attitude ng mga tipong ay wala na sa oras. Oo. Hindi na ako dapat i-text, i-message. Tama naman din yun. Pero kung lagi kang gano'n, ako papalitan ka ng AI na hindi nagrereklamo kahit anong oras mo siya gagamitin, 'di ba? Ayun. Isang paalala, huwag ding umattitude problem kasi Correct. sa totoo lang, there are a lot of, kung tutuusin, ang dami na pong mga trabaho na hindi na kailangan na aktual na tao. Oo. Yun talaga, malungkot man siyang isipin, totoo, na syempre iba pa rin kapag ka may person, pero kapag ka, pwede na kasi talagang palitan. Oh, mababait lang talaga kung minsan yung mga boss talaga mga natin. boss, Oo. yung mga kumpanya. Kaya Tsaka- nare-retain yung Correct. eh. Yung job, Oo. yung job title, yung job position. Kasi syempre, iniisip niya may pamilya ka rin na pakakainin, 'di ba? Pero ang nakaka-lurkay dyan is what if, 'di ba? Oo. What if maisip nila ay attitude naman kasi to, Correct. Chona? Oh, Ate Chona. Ate Chona naman, Ate Chona to lagi. Oo. Hindi ko na isipin yung pamilya nito, puro Ate Chona. Oo. Kasi at alam mo, sa totoo lang, ito yung katotohanan. At the end of it all, ilang beses ko na tong na-witness. Kahit gaano ka man kagaling, or kahit gaano man, matindi yung naiambag mo, Mhm. eventually kung pwede kang palitan, papalitan Tama. ka. Yun yung masaklap na katotohanan. Pag nasagad na yung boss mo na Pag talagang nasagad na din na parang, sukdulan na. pinagbibigyan ka. Oo. Oo. Pwede kang palitan eh. Oo. Kasi at the end of the day, gusto nilang kumita kasi negosyo siya. Tama. 'Di ba? Oo. Mayos ka. Mayos ka. Araw ng kagitingan gayon, ayusin mo. Hindi namin alam kung ba't napunta na po dyan yung topic, pero umayos ka para Oo. maging magiting ka. Kaya Yan. pinag-usapan po namin yun, ang AI nandyan yan, pero yung mga magigiting hindi pwedeng palitan Ay yan. naman! Di ba? And speaking of magiting, apakagiting naman nung ginawa ni Titan Jello Ay, oo naman. na singer, songwriter, rapper Oo. ng kasama mo jingle ng Love Radio. Tama. Available na po for viewing. Pwede nyo po makita po ang Music video sa aming Love Radio's YouTube channel. Love Radio Manila. I-search nyo lang po. Ayan. Yan. O siya, hanggang dito na lang po muna ang tambalang kumikinang. Muli ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang inamon, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!